Sa mga wala pang kasal ngayon, 20 years na, 10 years na, magpakasal na kayo. Sa matagal na panahon, hindi nyo tinatanggap si Kristo. Yan, pwede ba kami mang-communion, Father? Wala kaming kasal. Civil lang kami. Nag-live-in lang kami. Pwede kayo mag-communion. But it is spiritual communion. Okay? Pwede ba mang-communion yung mga civil wed? Or nag-live-in lang? Pwede. Anong klaseng communion? Spiritual communion prayer ang ipagdasalan nyo. You receive spiritually. I-search nyo yan, ha? Spiritual communion prayer sa mga hindi pa kasal. Huwag kayo mang-communion sacramentally. Okay? Dalawang paraan paano tayo mag-receive ng communion. Una, spiritual communion. Hindi pa ako nararapat ngayon, Lord, I will receive you spiritually. Okay? Pero sacramental communion, wag muna. Magpakasal ka muna. Okay? Naintindihan ba? Oh, maliwanag ba? Uy. Maliwanag na maliwanag, no? Yan ang explanation ng simbahan. Kung hindi ka pakasal, you should receive Jesus spiritually. You should pray the spiritual communion, not sacramental communion. Huwag kang tatanggap ng katawan ni Kristo sacramentally. Receive Him spiritually.